Ang mga opinyon at pahayag ng mga individual sa susunod na programa ay hindi nangangahulugang pananaw ng pangasiwaan ng istasyong ito, maging mapanuri sa panonood. Isang mapagpalang araw mga kabalen at mga ka-Fernandino. Determinado ang Sangguniang Panlungsod ng Siyudad San Fernando sa paghahanap ng pangmatagalang solusyon sa ngayon new normal natin. Sa ngayon, may mga pagsubok man sa ating galawan, sa komunidad, sanhi ng panibagong variant ng COVID-19. Makakasiguro kayo na andito ang inyong sanggunian na katuwang ninyo. Ako ang inyong lingkod, Vice Mayor Jimmy Lasatin, naghahatid ng Lugod Fernandino. Aminado ang lahat sa kakaibang kalaban, ang COVID-19. Ganun pa man, patuloy tayong lumalaban para sa ikagiginhawa ng lahat. Bumuo ang sanggunian ng mga hakbang upang patuloy na mapatibay ang atin mga programa laban sa pandemya. Kapwa ko Fernandino, sama-sama tayo sa labang ito. Dagdag ayuda para sa atin mga Fernandino ang sunod na inasikaso ng Sangguniang Panlungsod matapos ang dahan-dahang pagbubukas ng mga negosyo sa ating syudad bunsod sa matagumpay at patuloy na bakuna laban sa COVID-19. Mas kampante na ang mga mamayan ng Siyudad San Fernando sa unti-unting pagbubukas ng kalakal dito. Habang pinapayagan na ang karamihan sa paglalabas ng kanilang pamamahay, pinag-iingat pa rin ang lahat laban sa sakit ng COVID-19. Maghugas at mag-sanitize ng kamay, mag-face mask at sundin ang physical distancing pag nasa mataong lugar. Hindi kasi ibig sabihin wala ng COVID na sakit. Kailangan na kasing paganahin ang ekonomiya para sa kapakanan ng lahat. Pag-pump prime o pagbigay ng pera sa mamamayan ang isang solusyon ng pamahalaan para i-jumpstart o umikot ang ekonomiya ng ating bansa upang maiabot ang perang ayuda sa kamay ng mga Fernandino. Ilang ahensya ng gobyerno ang nagbukas ng programang pautang upang may magamit ang mga tao sa kanilang panimula sa negosyo. Maghanap ng pagkakakitaan at pagpapatuloy o di kaya paglago pa ng kanilang kabuhayan. Pinalakas ng Home Development Fund o mas kinikilala bilang Pag-ibig Fund ang kanilang Multipurpose Loan at Calamity Loan Program, parehong mga short-term loans o STL. Ito ay cash loan na ibabalik sa Pag-ibig kada buwan sa loob ng 3 taon. Pinag-aralan ng Sangguniang Panlungsod ang kagandahan ng programang ito. Kaya naman inaprubahan ng Sanggunian ang Resolution number 2021-145, a resolution authorizing the Honorable Mayor Edwin Santiago to enter into a Memorandum of Agreement with the Home Development Mutual Fund on the implementation of the online short-term loan application through virtual Pag-ibig. Dahil sa resolusyon nito, mas magaan na para sa mga empleyado ng City Hall ng City of San Fernando na mangutang ng cash loan program sa Pag-ibig. Ayon sa kasunduan, magsisilbing virtual Pag-ibig employer ang syudad na siyang mangongolekta at kakaltasin ng monthly amortization sa loan o pautang at membership savings ng cash loan sa mga kawani ng City Hall.
sa mga interesado kung gaano kalaki ang pwede nilang utangin sa Pag-ibig short-term loan, maaaring makautang ng qualified beneficiaries ng 80% ng kanilang total Pag-ibig regular savings. Halimbawa, sa ilo-loan ng 20,000 pesos ng isang empleyado na babayaran sa loob ng 3 taon, ang kaltas lamang sa kanilang sahod ay 734.57 pesos kada buwan. Para sa mga qualified beneficiaries, kailangan may kompletong requirements para maaprobahan ang loan na aabutin lamang ng 2 araw. Kung nais mag-apply ng Pag-ibig short-term loan, ito ang dapat gawin. Ang Sangguniang Panglungsod ng Siyudad San Fernando ay patuloy na pinag-aaralan, inoobserbahan at tinutulungan ang pangangailangan ng bawat Fernandino. Dahil pag tunay lugod, tunay malasakit, walang iwanan. Madami sa atin ang nababahala pa rin sa mga kakaibang pangyayari sa ating kapaligiran at sa buong mundo. Sa nakalipas na taon, naging aktibo ang Sangguniang Panlungsod sa pagbuo ng mga ordinansa at resolusyon na nakakatulong sa mga paghahanap ng peace and order kasabay ang development ng ating lungsod, pandemic man o hindi. Mahalaga para sa isang syudad ang peace and order, lalo na sa panahon ngayon kung saan nahaharap ang buong mundo sa mga hamon na dala ng COVID-19 pandemic. Buo ang suportang ibinibigay ng lokal na pamahalaan ng Siyudad San Fernando sa kapulisan upang mapanatili ang kaayusan at mabawasan at masugpo ang krimen. Regular na nagsasagawa ang Oplan Galugad na naglalayong mahuli ang mga gumagawa ng iligal na aktibidad
tulad ng tupada, sugal, at maging ang mga lumalabag sa mga quarantine protocol. Aktibo rin ang lokal na kapulisan sa paghuli sa mga dawit sa pagkalat ng iligal na droga at iba pang krimen. Dagdag pa sa mga ganitong operasyon, mayroon din mga dialogo at information dissemination na ginagawa sa mga individual at establishmento sa syudad tungkol sa terrorism at crime prevention. Ngunit hindi limitado sa mga ganitong gawaing pangkaayusan natatapos ng tungkulin na ginagampanan ng San Fernando PNP. Nakikiisa rin ang kapulisan ng syudad sa mga community activities na may kinalaman sa pagtulong sa mga nangangailangan kagaya ng mga bayanihan activities at relief operation. Bunsod ng ganitong mga gawain ng CSFP-PNP na siyang naging pundasyon ng magandang kalagayan ng peace and order sa syudad sa kabila ng pandemya. Tinanghalang PNP San Fernando bilang Best Component City Police Station sa buong Central Luzon. Bilang pagkilala sa award na ito na tinanggap ng syudad, ipinasa ng Sangguniang Panlalawigan ang Resolution No. 2021-156. A resolution granting the meritorious recognition and commendation to the City of San Fernando Police Station headed by Police Lieutenant Colonel John Lopez, Clark Chief of Police, his officers, men and staff for being adjudged as the Best Component City Police Station for the Police Regional Office 3. Ang parangal na ito sa kapulisan ng syudad ay patunay lamang ng magandang relasyon ng PNP sa lokal na pamahalaan, kung saan sa kanilang pagtutulungan at suporta sa bawat isa ay nakakamit ang tunay na kapayapaan sa gitna man ng pandemya. Samantala, inaprubahan na ng Sangguniang Panglungsod ang Resolution No. 2021-168 o ang Devolution Plan ng Syudad San Fernando para sa taong 2022 to 2024. Ang devolution plan ng city government ay pagsunod sa Executive Order 168 ni Pangulong Rodrigo Duterte na naipasa nitong June 2021. Nakasaad sa utos na ito ng Pangulo ang decentralization ng ilang sa mga tungkulin o kapangyarihan na executive branch. Ibig sabihin, ang ilan sa mga programang nasa pangangasiwa ng Office of the President ay direkta nang ibibigay sa mga local government unit. Kakibat naman ito ang dagdag na pondo mula sa National Treasury. Sakop ng executive order ang mga probinsya, syudad, at first hanggang third class municipalities. Sa ilalim naman ng devolution plan ng San Fernando, 10 departamento o opisina ang magkakaroon ng pagbabago, kabilang dito mga tanggapan na nangangasiwa sa social services ng lokal na pamahalaan, kagaya ng City Social Welfare and Development Office, City Health Office, and City Agriculture and Veterinary Office. Dahil sa dagdag na tungkulin na ibababa sa city government, magbubuo din ng bagong 10 division or unit. At kinakailangan ng additional 97 job order employees na magsisimula na sa 2022. Pagdating ng 2023 at 2024, kailangan namang paghandaan ang pagpupuno sa dagdag na 150 plantilla o permanent position para sa mga empleyado. Sa mga pagbabagong ito dahil sa decentralization of power ng Pangulo, aasahan umano ang higit na pinalawak at pinalapit na serbisyo ng gobyerno sa taong bayan. Susunod, higit natin kilalanin si Vice Mayor Jimmy Lazatin maliban sa kanyang pagiging mahusay na public servant. Now more than ever, mas dumarami ang ating kababayan ang nangangailangan ng tulong. Kaya naman, bumuo tayo ng mga programa at aktibidad na nakatuon sa kapakanan ng mga Fernandino dahil tuloy-tuloy ang tunay lugod. Para kay Vice Mayor Jimmy Lazatin, ang serbisyo publiko ay para sa lahat. Sakop nito hindi lamang bawat sektor o bawat grupo.
Kailangang naririnig maging ang maliliit na tinig ng bawat individual sa bawat sulok ng siyudad San Fernando. Kung titignan ang track record ni Vice Mayor Lazatin, binibigyang pansin niya hindi lamang ang grupo na kailangan ng tulong, kundi maging ang mga individual na lumalapit sa kanya o inire-report sa kanyang tanggapan. Kagaya na lamang ng pamilya Del Rosario sa Barangay Lourdes na naninirahan lamang sa barong-barong. Matapos ilapit sa kanya ni SK Chairman Reynald Velardo ng Barangay Lourdes ang estado at kalunos-lunos na kalagayan ng pamilya, ay agad na nagpadala ng ayuda ang Vice Alcalde katuwang ang JSL Foundation. Anya sen kaya po ini king team na pong Sir Jimmy Lazatin kay ba't po sinabi namin po rin kayang staff i-forward yung king Jesus Lazatin Foundation. Isang pamilya lamang sila, ngunit dinig ang kanilang daing. Dahil ang tunay na lugod Fernandino, hindi lamang tumitingin sa bilang ng dapat tulungan, ito ay pangkalahatan at individual. Salamat Vice Mayor Jimmy Lazatin. Kayo po yung pamungan na imi. Sana po, dahil ka po asaba aliwa. Nitong nakaraang November 10 ay ipinagdiwang ang ika-66 na taong kapanganakan ni Vice Mayor Jimmy Lazatin. Isang sorpresa ang handog sa kanya ng mga taong katuwang niya sa pagsaserbisyo sa mga Fernandino. Kasama din sa selebrasyon ang Team Lugod Fernandino. Makikita sa okasyong ito kung gaano kalapit si VM Lazatin sa kanyang mga katrabaho, isang katangian ng taong may puso sa serbisyo. Maliban sa serbisyo publiko, lingid sa kaalaman ng maraming Fernandino na si Vice Mayor Jimmy Lazatin ay maraming kakayahan. Mahilig siya sa musika at marunong siyang kumanta. Got a black magic woman. Got a black magic woman. Tumutugtog din siya ng drums. Makikita sa mga pagkakataong ito ang other side na isang seryosong public servant. Kasama sa mga katangian ni Vice Mayor Lazatin bilang isang leader ay ang madalas na pag-iikot nito sa syudad. Nagmamasid at rumeresponde kahit sa pinakamaliliit na insidente. At hindi alam ng nakararami na madalas siyang magmotorsiklo habang binibisita ang lugar sa San Fernando. 2 birds in one stone, sabi nga. Nagagawa na niya ang kanyang hilig na pagmumotor, natutupad din niya ang tungkulin ng isang public servant na nagbabantay at nagmo-monitor sa kalagayan ng kanyang mga nasasakupan. Sa kabila ng tila seryosong mukha ng ating Vice Alcalde, game na game naman itong nakikisama sa mga aktibidad, lalo na ng mga kababaihan. May pagkakataon pa ngang sumali pa siyang mag-zumba sa mga ito. Para kay Vice Mayor Jimmy Lazatin, ang tunay lugod ay mararamdaman sa pagmamalasakit, sa serbisyo at mahusay na pakikisama. Ramdam ng ating kabalen ang magandang pakikitungo ng executive at legislative branch ng ating syudad. Kaya naman, naikakasa ang maayos na programa para sa atin mga Fernandino. Lugod Fernandino, yan ang atin matibay na sandata upang mapagtagumpayan ang bawat pagsubok sa atin mahal na syudad San Fernando. Muli, ako po si Vice Mayor Jimmy Lazatin, tunay lulugod kay kayo.